Hello guys and welcome back to the channel for so today's video Honda RS125 ay bibigyan be giving idea kung paano magpalit ng oil seal at ang kanyang tamang level ng kanyang front shock absorber okay. So nakita nyo guys is nagkaroon ng leaking ang kanyang tubo guys no So oh, naging gasuka kulay gatas ang kanyang oil na lumalabas sa kanyang outer tube Ito ay matagal ng problema ni Bossing, So ngayon lang siya nagpa-schedule at magpalit ng oil seal So sa mga Honda RS125 dyan malaking tulong itong video na gagawin natin, guys. So, syempre, ang gawin natin para mapalitan natin ang oil seal, ay tanggalin natin ang bolt sa kanyang monobela, butterfly, at saka sa kanyang center post para mabunot natin ang kanyang telescopic. At syempre, tanggalin natin ang kanyang fender at saka ang kanyang gulong na rin, guys. So, saka kanyang sa inyo ang step-by-step step ng pagdismantol at asimbol ng kanyang shock guys. So, okay. yung matinaro, guys, ng bolt na yan, tatlong bolt na yan, na naka lock sa kanyang front shock at tanggalin natin yan guys para mabunod na natin ang kanyang shock so ayan natanggal na natin ang kanyang dalawang shock guys so kita nyo naman nagiging kulay gatas ng kanyang oil na lumabas sa kanyang tubo at ang kanyang dasil is maluwag na rin guys no? kasi umaangat na siya sa kanyang outer <laughs> tube nang ito ay tinanggal ko to dapat na rin siyang palitan so same scenario pa rin sa kabila guys ang nangyari lang is hindi pumutok yung sa kabila sa kabila lang, mas grabe, guys. Yan. Pero papalitan pa rin natin yan ng bagong oil seal. Kasi yun po ang gusto ni owner. So, pinakaroon ng gawin is tanggalan ang takip sa ibabaw ng kanyang tubo. Pagtanggal ng takip is meron kayong tubo na makita sa loob. Extension yan, guys, ng kanyang spring. Pagkatapos, okay. merong washer yan na nakapatong ka sa kanyang spring. So, makita natin yan, guys, once na uh, binaliktad natin ang tubo. So, next, tanggalin na rin natin ang istakip ng kabilang tubo. So, mayroon pa rin niyang extension na tubo sa loob ng kanyang spring. So, pwede na natin siyang baliktarin. So, mayroon niyang washer, guys, ha? lalo na sa mga original na mga shock ng mga XRM, Honda 110 at saka 125, mayroong washer okay. dyan na nakapatong sa kanyang spring. Baka sige ninyo, makita or maliban kayo. So yon naging kulay gatas ang resulta ng kanyang oil. Ang nangyari kasi, tumutok ang kanyang oil seal at ang tubig ay unti-unti mga pasok sa ilalim ng kanyang outer tube. So siyan po ang naging resulta kaya naging kulay choco na gatas ang kanyang oil sa kanyang shock So magkatulad lang yan po yan sa mga makina guys. No? Kung mahalo ng tubig ang ating makina na may oil, magiging kulay gatas rin. So tulad yan ang nangyari sa tubo na tinrabaho natin guys o sa shock na tinrabaho natin yun o you know, dalawang tubo po ang napasukan ng tubig kahit hindi nakita yung, nakita natin yung isa na may putok pero nagkakaroon pa rin sya ng nagiging kulay gatas so next step is baliktarin natin ang tubo at lagyan natin ang pang kontra para masiparit na natin yung outer tube at saka inner tube pupukin natin ng axle ang lalim para mag, hindi natin mahirapan matanggal ang kanyang allen bolt So, kapag mapukpok na natin ang axle guys, pwede natin lagay ang ating alin. Alin na tools. Pukpok na natin para swak na swak. At hindi mag-slide. Saka natin gamitan ng uh, pneumatic air gun. Yan lang po ang pagtanggal at pagseparate ng ating dalawang tubo guys. Yung board, sila sila lang po ang bike connection. So, yun, natanggal na natin. Basta impactin nyo lang, guys, ito ng axle. Kasi yun po ang sikretong malupit. Para hindi niyo hindi kayo mahirapan iwalayin ang dalawang tubo na yan. Kasi kapag hindi kayo gumamit ng axle o pinanchear nyo agad ang yung bolts sa lalim, mahirapan kayong tanggalin, nga, guys. Lalo na matagal na palitan ng oil seal ang kanyang front shock, guys. So, magkaroon nyo ng stock up, no? So, yun, nabunod na natin ang kanyang tubo. Sa kabilang tubo naman, guys, ay eh, same procedure pa rin, no? Kung paano natin siya separate. Yung outer tube at saka inner tube. So yun, pansirin pa rin natin guys gamit ang axle kasi ang purpose niyan is para magkaroon ng vibration sa ilalim ng allen bolt at saka yung tubo na, na connect sa ating outer tube at saka inner tube. Kasi kapag doon diniretso nyo, paglagay ng allen bolt sa kanyo, uh, uh, ginamit ng air, air impact, mahirap pang kayong tanggalin yan guys. Yan po ang advice ko sa inyo, guys. Kapag maka-experience kayo okay. ng ganyang senaryo na nahirapan kayong tanggalin ang kanyang alin, pupukin nyo muna ng axle ng ilang beses. Saka kayo gagamit ng tools. Alam ba kung wala kayong pneumatic air, air impact, pwede rin gumamit ng impact wrench naman naman, guys. Pareha lang po ang paraan na Ang importante is, yung tinuro ko sa inyo na pansirin nyo muna yung saka kayo, saka kayo gamit ng tools, guys. Para hindi kayo mahirapan pag walain ang dalawang yan sa so, tanggal lang dalawa guys yun kulay gatas pa rin no? magkapareha lang talaga sila ng sitwasyon naging resulta ng uh, kulay gatas so yun meron siyang sapatos guys ha yung sa dulo ng ating tubo ha? huwag nyo nyo kalimutan yan baka kasi is na naka up sa loob ng ating outer tube so next step naman guys pagkatapos ating masipat ang dalawang i-check natin ang itsura ng kanyang uh, tubo kung hindi ba napiktuan yung chrome niya So meron niyang kalawang, yung kalawang yan ay doon yan naka nakuha niya sa ating center post. Yung nalagyan ng bolt. So oh, no. lang alisin, lihain na natin yan ng 1,000 na liha. So ox na ox ang kanyang chrome guys. Hindi pa siya yung um, ganong ga gaano uh, may gas-gas. Swerte ni bossing kasi dahil sa kahit sa katagalan ng pinatrabaho ang kanyang shock ay hindi pa rin siya nagkaroon ng gas-gas. Amazing! Kasi kadalasan sa iba guys kapag pinabayaan natin yung shock na may gas gas mas lalo siyang lalalim sa ating tubo kasi yung chrome is oh. something na ubus yan yan po ang dahilan kung bakit nagkaroon siya ng gas gas kasi so ilalim po natin tubo ay may metal na guys no so chrome lang yan ang nakabalot sa ating tubo kapag naubos yung chrome na yan yan po maging resulta kaya nagkaroon ng gas gas so linisin natin ang lahat ng mga tinanggal natin guys yung spring, yung outer tube so tanggalin natin ang kanyang dust seal at palitan din natin ng bagong oil seal So ayan guys, ang next ating next natin gawin ay tanggalin natin ang lock ng kanyang oil seal. Meron yung parang naka-weave na parang alambre, no? So baka nakalimutan nyo or hindi nyo alam na meron niyang alambre. Baka sikwatin nyo diretso ang ating oil seal. So ayan naman at ang, ang ating lock ng ating oil seal. Yung mga baguhan pa lang guys, as malaking tulong itong video ito na ginawa ko sa'yo. Nagpa-planong mag-DIY sa kanilang motor. Kung paano magpalit ng oil seal o paano mag-dismantle ng tubo ng ating pransyak at kung paano ito i-assemble. So, yun. Tanggal natin yung dust seal. Tanggalin na natin ang kanyang lock. So, simple. Kung ikaw ay bago pa sa channel, huwag naman tayo mag-like at subscribe. Kung sa tingin mo itong ginawang ito ay malaking tulong sa inyo. Maraming, maraming salamat. So, yun, guys. Pwede natin siya sikotin gamit ating malaking flat screw. Unti-untiin na natin, guys. Kung maka-experience kayo na medyong matigas, unti-unti nyo lang siyang sikutin kasi matatanggal, matatanggal at matatanggal lang kapag gumagamit na kayo ng tamang pwersa guys so next is yung isa namang uh, outer tube natin kapag medyo matagal na palitan ng oil seal yan po mong resulta magkaroon kayo ng mahirapang pagtanggal lang kanyang nasirang oil seal kasi nagkaroon nyo na pag -stock up sa kanyang tubo so syempre guys kailangan ng mahabang pasinsya at itutuntiin lang natin ang pagsikwat huwag nating madaliin kasi Maring maaring magkaroon ng problema yung outer tube mabibiyak yan kung pipilitin natin sikwatin ang ating oil seal marami na naka experience yan guys na pinilit sinikwat at napakahirap tanggalin ang oil seal so nabibiyak yung bunganga <coughs> ng outer tube yan po ang advice ko guys kung paano natin tanggalin ng safety ang ating nasisirang oil seal so syempre hindi magkompleto ang ating pagkasimple kung hindi tayo maglilinis sa ating mga pisang tinanggal lahat po natin ating mga tinanggal ay lilinisin natin gamit ang ating gasolina So, yung tubo na yan na wow! Uh, ng tube. Dinisin natin yan, guys. Na may maliit na spring na nakasansan. -san. Ano nakalagay? So, dalawang extension na tubo sa loob ng ating inner tube. So, yan para bibigay tigas sa ating spring. So, yung takip na yan, yung dalawa. So, ay pinakiportante talaga guys, no, para mapanatili natin na um, tataas ang laps pa ng ating tube at hindi basa-basa na sisira yung chrome ay kapag kapag na mayroon kayo na mataan na medyo nagle na siya so wag niyo nang patagalin guys palitan niyo agad ng oil seal pati na rin dasil. kasi yung leak na yun yun po ay oil na galing sa ating shock once na lumabas oh, na yung oil sa ating shock kumukuha na yan o dumidikit ang mga buhangin udumi, o dumi o likabok at yun ang maging dahilan kung bakit nagagasgas gas o, o nagkaroon ng kalawang o sira ang ating chrome ng ating tubo. Kasi once nagbabounce bounce ng unti-unti ating shock, siya namang unti unting pumapasok ang ating mga dumi sa loob ng ating tubo. So once na nakastambay na yung dumi sa loob nating oil seal at between sa ating dust seal, yun ang maging dahilan ka na nagiging resulta na nagkaroon ng gasgas -gas ang ating chrome guys. Kasi nga is sinisira nyo ang sinisira ng oil seal ang ating chrome. Lalo na yun ay napasukan na ng Uh, mga buhangin o dumi nang galing sa itaas ng ating tubo. Once naka-observe kayo na mayroon ng kaunting leaking, bigyan nyo agad ng pansin guys. Kasi kapag hindi nyo binig binigyan ng pansin, masisira ang yung chrome at kayo ay manghihinayang. Kasi hirap po makalap oh. ng mga original na tubo lang ng ating shock. So usually yun po ay set. No? Lalo na kapag mga original is nasa mga 4,800 ang bawat isa. Whereas kung makapalit kayo ng oil seal, napakamura lang po ang oil seal kahit replacement lang na oil seal gay ox, ox na yon kahit replacement lang importante is napalitan nyo ng bagong oil seal yung kalawang guys na kita nyo ginapod dyan natin siyang lihain ng 1,000 na liha at makukuha natin yan at lagyan lang natin ng counting seal ng ating liha para ok para makukuha natin yung kalawang na dumikit sa ating tubo at magbabalik okay. ang kanyang original na hamis o kutis ng kanyang after tube, ah, ating energy ah, inner tube. So yun guys, sabi natin, pinunasan ko na siya kasi nga is tapos na siyang maliha at malinis next is yung tubo na naman same paraan pa rin guys lilihain para natin yung kalawang na kanyang center post kung saan nakaposisyon yung tubo natin sa loob nating na center post kasi metal po ang ating center post so yung tubig, al a, a, tubig ulan yan po naman malagi at naging resulta yung kalawang na ating tubo So, pinakadabis oh. talaga na advice guys, yung sinabi ko kayo na once naka-observe kayo ng counting leaking, kung wala pa kayong budget, punasan nyo lang siya lagi. Tapos tak uh, buksan nyo ang dust seal na nakatakip sa ating oil seal. At tanggalin nyo mga buhangin na malagi doon sa ating ilalim ng ating dust seal. Kasi yun po ang dahilan kung bakit nagagasgas o nasisira ang ating chrome ng ating tubig. <coughs> Bigyan nyo ng kaunting minuto ang ating mga shock guys once naka kayo ng kaunting leaking. Kasi yung mga buhangin unti-unti niya pumapasok at siya po ang dahilan kung bakit nasisira ang ating chrome ng ating tubo. So, sundin nyo lang po mga sinasabi ko guys para tatagal po ang servisyo ng iyong eh, shock at isinten ang yung oil seal ay hindi nasisira at napiktuan sa mga dumi na pumapasok na galing sa ibabaw. So, yan malapis, malapit na matapos ang ating uh, paglilinis ng ating outer tube guys. So, yun na lang po ang kulang para magstart na tayo i-assemble at il, uh, ilagay ang ating bagong nabili na oil seal. Siyempre, huwag itong kalimutang i-shout out, no? Lagi tayong nag-shout out dito. Lahat ng mga sulit supporters natin, mapa YouTube at saka Facebook page. Shout out sa inyo lahat dyan. At siyempre, huwag itong kalimutan yung mga silent viewers natin na walang sawang sumusuporta. At nanonood sa yung mga videos na lalang na-upload natin sa ating YouTube channel at saka Facebook page. Ako po taos ako po salamat ulit sa inyo lahat, guys. Pagsuporta suporta niyo sa aking mga videos. Yan lang po. So yan, hangin na natin gamit ang compressor para matanggal yung mga uh, natitira mga buhangin sa loob o kahit mga klase mga dumi mga kompletos al, kompletos alikados ang ating trabaho guys so gamit tayo ng hangin so, baka sabihin nyo is uh, hanggang uh, hugas lang tayo ng gasolina mas better hangin na natin siya para shumbo so ito na yung uh, papalit natin ng oil seal yan po ay original guys no at nabili ko mismo sa uh, sa bayan sa nakitinda talaga ng mga original parts ng ating motor. yon po ay EYP Motor Parts Online. So yan po ay nag nagkahalaga ng 375 pesos bawat pack po ng ating oil seal. Ibig sabihin kapag bawat pack, yan po ay mayroong dust seal at saka oil seal. Set na po okay. yan. Nung nagkahalaga ng 375 pesos bawat pack. So, Siyempre before ko makalimutan kung anong numero ng ating oil seal ang numero ng ating oil seal guys, hindi mo ko malimutan, ay uh, 2037-10.5. So, klaruhin lang muna natin sa camera guys ha, hanapin natin ang posisyon, na makuha natin ang numero ng ating oil seal. Okay. Ayan. Zoom lang natin ng kaunti. Uh, lapit ka natin sa camera. Yan po ay 2037 105 Tandaan nyo lang po ang sukat ng uh, numero ng ating oil seal guys. So ang pwedeng ikabit nito ng motor, lahat po ng mga China 110 25 Suzuki Smash, Raider, uh, Raider uh, ay pwede lang po, pwede kabitan ng 110 na XRM o 125 na XRM na oil seal guys. Swak po siya at fit po okay. siya. Sa mga China motor naman, mga Yamaha, meron din mga oil seal sa Honda na pwede sa Yamaha guys. Tulad ng ginamit natin ngayon. So, yan po ay pwede sa Krypton Z, Krypton R, Sniper, mga ang bunga na oil seal ng katulad sa Honda XR -E Mountain, 125. So, gumamit ako ng 6301 na bearing kasi siya, siya po ay sa uh, swak na swak ang sukat sa loob ng ating outer tube guys. Zero-zero po siya. Kaya hindi po masasira basta-basta ang ating oil seal. So, yan po ang kalabasan na tinrabaho natin guys na pinatungan natin ng 6301 na bearing. You na know? biring napakalinis at magandang wow! kanyang pasok sa aking eh, outer tube. So, yan po ang uh, uh malapit, guys. Gamit lang kayo ng 6301 na bearing. Maghanap lang kayo, manghiram lang kayo ng mga siram bearing. Yung lagyan natin ang kanyang lock, yung parang alambre niya, guys. Mag once nakabit na natin yung kanyang oil seal. So, same procedure pa rin sa kabila. Kuha tayo ng bagong oil seal. So, wag okay, magtanong kung mayroong mga original na walang kasamang dust Meron din guys, no? Pwede rin na uh, oil seal lang magbibili, pero din dust Pero mas better kung nakapalit kayo ng set, set na lang po guys. para para na rin sa uh, kaayusan at saka siyempre kabuti ng ating uh, shock. Aww. So, siyempre gamit na ng 6301 na bearing patong na natin tapos pupukin na natin gamit ng martilyo so yan ah maganda na ang resulta guys yun no amazing so wag na kayo kung tayo kalimutan yung ang kanyang lock so wag kayo magtanong kung pwede ba ah, hindi ng lock pwede naman guys kasi hindi mo basta basta nagpo-pull out ang ating oil seal no pero mas better meron pa rin lock para gawing stopper pa rin ang ating oil seal guys baka kasi is, okay. iba, iba dyan is nag-iayway uh, tapos nasisira yung lock at walang lock, pwede na rin yung guys kahit walang lock. Pero kapag okay yung lock, much better, lagyan ng lock. Pero kung mayroong mga lock na uh, binibinta sa mga shop, bibili lang kayo ng lock guys kasi mura lang yun sa mga 20 pesos lang yan. So ngayon guys, ito yung pinaka moment of truth is mag-assemble na tayo pagkatapos ating maglagay ng oil seal. So ito yung paraan ng aking pag-assemble guys. Tubo ang unahin natin. Pagkatapos ng tubo, yung nagdudugtong ng ating outer tube at inner tube, ipasok natin siya na may kasamang maliit na spring. Pagkatapos yung spring guys, dapat hindi yan balik tala. Yung ma uh, malayong distansya sa ibabaw yan. Yung maalapit ang distansya na ikot ng ating spring is nasa iba uh, ilalim na kaposisyon. Pagkatapos okay. yung tubo at saka yung lock ng ating tubo. Ganoon lang po ang mga paraan guys kung paano natin siya ibalik ang iya simbol. So yung washer niya guys mamaya na yan kapag matapos natin siyang lagyan ng oil. So, so ngayon yung isa namang tubo, same procedure pa rin guys. Yung uh, may spring na maliit, na sa ating outer tube at sa inner tube yung spring pa rin nasa sa ating shock yung maliit na ikot sa lalim, yung ma malayong ikot sa babaw okay Yon. So, yun so yan po tinuro ko guys ha yan po ang tamang posisyon ng ating spring tapos yung tubo tubo Yon, yun yung nagbibigay tigas ating spring saka yung takip So, pagkatapos ang guys is balik rin natin yung tubo. Huwag nyo kalimutang uh, ilagay yung uh, sapatos nya guys. Sapatos. Meron sapatos yan. Ganyan na natin ang natin. Kapag mga original na mga shock guys, lalo na sa Magsari 1 2 so, meron siyang sapatos. except yung sa mga China na mga shock na aftermarket is wala na siyang sapatos silalim ng ating o yung extension. So, yung pakita ko maya guys sa yan, yung iya niyo no, yung nilagay ko. Yan po ang kanyang sapatos. Tapos saka nilagay ang kanyang outer tube. So, kung baka uh, kung mayro magtatanong diyan kung pwede ba putulan yung uh, oil seal natin ng spring? Yes, pwede guys, no. Pero sa akin is uh, mas kampante ako kapag original na oil seal. Pero kapag mga replacement na oil seal, pinuputulan ko yung spring sa ilalim at saka sa babaw ng ating oil seal para kapit na kapit talaga siya sa ating uh, tubo o inner tube. Pero eh, kasi ito original guys, kaya malakas ang at confident ako na hindi eh, ba basa tatagas ang kanyang oil seal. So depende rin sa inyo guys, no, kahit original pwede rin yung bawasan yung spring o putulan yung spring ng ating oil seal. Nasa sa inyo yan ang uh, decision. Pero sa akin hindi ko na siya pinutulan guys. So yun, pwede na natin ilag ilagay ang kanyang allen bolts ilalim. Saka natin ilitan. Yan. Simple na paraan guys. Kung paano natin ang ginawa ng una, yun pa rin ang paraan sa pangalawa. So ilagay tayo ng okay. sapatos. Yung parang extension niya. So sa mga China motor, at uh, China or aftermarket ng mga pisa guys o mga set na shock is hindi, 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 na kayo makita ng ganyang design na, na mayroong sapatos sa ating uh, tubo. Sa so, mga original lang po yan sa mga Honda. Diba kapag mga replacement lines, wala na guys. So, ikpitan na natin yung alin. So, yan guys. Nasama 70% na ang ating trabaho. So, ang next natin gawin is ipapump natin ang dalawang tubo na yan guys. Kaya ito wala pang oil seal. Para makita natin kung gaano ka ganda ang ating pag trabaho. No? So, next step is yung dust seal. Saka natin ilagay yung dust seal guys kapag na-assemble natin ang buong tubo natin. So, siyempre, medyo may katigasan yan kasi brand new pa. Pupukin natin yan yung sa hawakan ng ating uh, tools case na flat screw, star screw. Huwag yung sa, gawag yung gamit ng uh, martilyo kasi mas may panahon okay. na ma kamalit tayo ng pagpukpok. No? Maaring matamaan ng ating chrome o tubo. Yung dulo ng ating flat scroll, star screw, star star screw kasi plastic yun at saka rubber. Kahit patamaan yung tubo at hindi naman masisira ang ating chrome. So, yun po. Ayan kasi ang kadalasan nakikita ko sa mga tubo na mga nasundan ko, guys, na mayroong mga tama or mga parang natama na na mga metal. Uh, sa palagay ko, yun ang dahilan kung bakit nagkaroon ng ganyang senaryo. Kasi gumagamit sila ng metal sa pagpokpok ng dasil. So, uh, gamit lang yan ng mga rubber, guys, o mga plastic na mga hawakan ng mga stars ko. Yun po, pinaka-pronate, guys. Yan ginamit ko, guys. So, yan mga paraan na yan. So, dagdag kaalaman na lang, guys, sa mga iba na ah... Uh, na gumagamit ng mga pukpok na mga matitigas. Mare kasing uh, dudulas ang ating pukpok, pukpok at doon tumatama sa ating chrome. So yun, okay na siya guys. No? Okay. So, okay, na halos. So pinakalas na lang talaga is yung oil na ilalagay natin. So bounce muna natin ng Eh, ang dalawa. So yun guys, goods na goods na siya. So, siyempre, yung pinaka-moment of truth, guys, is kung ano ang tamang sukat ng oil ng ganitong shock. Siyempre, sa ganitong shock, guys, is uh, 75 ml lang po ang bawat tubo. So, maaari, sa isang oil, uh, sa isang, uh, 2T natin o sa isang pork oil na 200 ml po, ang kadalasang inilagay is hatiin na natin yung 150 ml na oil ng ating uh, 200 ml na uh, 2T or pork oil, guys. So, hati lang sa 75 bawat tubo. So, yan pong spring natin guys. ilawalan natin yung cellphone. So, yan pong kanyang spring. So, simple bawat tubo is 75 lang po ml. Ating ilagay. Okay. So, gamit simple tayo ng panukat na no, pressure bowl talaga na magkapareha ang uh, may, may lalagay natin na oil sa loob ng ating Energy. Tube. So, yan po ay 75 ml lang. So, pagkatapos yan guys, kahit ipump lang natin ng mga apat o tatlong beses, no, importante is mapump natin siya para unti-unting absorb yung oil natin sa ilalim ng ating outer tube. So, doon po yan dadaan ang oil natin sa mga parang extension natin ng silalim which is nag-connect ng ating outer tube at sa inner tube. May butas po yun. So, doon po lumal- uh, dumadaan yung oil para makapasok sa ating outer tube. So kaya na, na napaka-importante po na i natin siya kahit mga apat na bisis lang po. So yan guys, okay na siya no? So kung paraan ito sa unang tubo, yun din yung paraan natin sa pangalawang tubo kung paano natin ilagay yung oil at saka kung paano natin siya i-pump. So saka natin ilagay yung washer yan guys, before natin makalimutan. Yan, yan po ay nakapatong sa ating spring, between sa ating spring at saka sa ating tubo. So kaya uh, yan po ay hindi natin isali kayo na pagka-symbol kasi lalagyan natin yung washer pagkatapos natin malagay ang oil. Yan po ang aking style ng aking pagtrabaho ng ating front shock. Okay. Good so, na good na guys. Yung isa naman ang ating uh, lalagyan ng oil. So tanggalin natin ang kanyang extension sa loob. So lagyan natin 75 ml na oil. So kung baka may tanong kung anong pinakamagandang oil na natin sa, sa ating shock. ah, uh, ang nilagay ko guys ay engine oil no kasi mas maganda yung medyo may pagkamalapot na viscosity para medyo matagal yung um, uh, matigas yung bounce kasi nakadepende pa rin yan sa mga daraanan natin na highway either malubak or simentado o asfalto yan po ang maganda yung medyo may malapot guys kasi kapag medyo malambot naman yung viscosity is madaling masira ang ating wheel seal oh no ano natin? experience kaya ng malubak-lubak na daan So, pinakadabis talaga na ilagay is engine oil. So, yon Lagyan natin ang kanyang washer. At, siyempre, yung tubo. Huwag natin kalimutan. Muntik um, mo kalimutan. So, ngayon, lock ang kanyang lock. So, yon guys. Nasa mga 90% na ang ating trabaho. Malapit na matapos. So, bounce-bounce lang natin. Yun, no? Goods na goods na siya, guys. Ang ganda na ang kanyang bounce. Hindi ka malambot. Hindi ka matigas. So, siyempre, pinaka-last wow! ito ng sa kanyang motor. At doon kami pakikita sa inyo ang pinali ng kanyang uh, performance, guys. No? Pagkatapos natin siyang mapalitan na ng bagong oil seal. So, yun. Okay na siya, guys. At siyempre, ibalik na natin siya. Ayos. A few minutes later. So, ito na, guys. Nakabit na natin dalawang uh, front shock natin. So, snacks na malinis natin trabaho. At siyempre, yung pinali. So, yun, no? Yan, iba tulad ng sinabi ko, hindi siya masyadong malambot oh at this is siya masyadong matigas. Yes. Maraming maraming salamat at siyempre siya ako oh ay honor oh sa ating pagiging oh mukha.